Tingnan tayo, dito na. Hindi mo mapalin na. Ay, bawal ka nung ha. Alam mo yung nasislan. Ano ayun? Hello. Diyan ka pala. Hindi, lagyan na. Sisingaw lang kasi yan. Pag dito po. Jason Juan, kontrado. Lambo yata. Iwagan tayo pag kalakan lang ka. Okay. Ah. Anong klase yan ito? Saan mo tatawid mo? Jai. Ya. Ay, ganda! Buntayan nga na. Pag naman
Wala. Sadyang kat. Ako na sa init.